Morning. Great day mga bossing! Welcome sa aking vlog. Sa mga nakasubaybay sa channel ko, matagal din bago ako makapag-upload ulit ng video. Ang ride natin for today will be quick and short lang mga bossing. Medyo nabakante din kasi tito niya sa pagpadyak kaya di muna malakasan ng ride for today. Mula dito sa Bansik, Bataan, papadyak muna tayo papuntang Dinalupian para i-meet ang makakasama din natin for today's video. Madalas ko din kasama pumapadyak mula nang tumira ako dito sa Bataan at makikita nyo siya mamaya. At habang tinatahak natin ang Layak Bataan, magpapakilala muna ako mga bossing. Ako pala si Jack Manuel, also known as the Biking Nomad, at gumagawa ako ng mga content about biking or cycling, lalo na mga pasyal rides. Kaya kung bagong salta ka pa lang dito sa channel ko at trip mo mga ganitong content, don't forget to hit that subscribe button para lagi ka nang nakakasama sa mga susunod pa nating videos. Andito na mga kasama natin, bossing. Si Boss White. Halos magkasunod lang daw kami dumating dito sa meetup area namin. Nakalimutan niya pa daw helmet niya. Pero goods lang. Chill lang naman ang ride namin ngayon eh. Pang tito na pacing lang muna since pareho ko din siyang nabakante ng matagal sa pagbabike. Nga pala mga bossing, ang destination natin ngayon ay sa Gumain Dam sa Florida Blanca, Pampanga. Bali ang ruta namin dito mula dun sa meetup area at nasa 11 kilometers ang layo. 22 kilometers naman mula sa pinanggalingan ko. Malapit lang pero goods na rin kaya sama lang kayo at maganda raw doon. Pwede na! Check is 6:02 AM mga bossing. Bali nasa Gutan, Florida Blanca na kami nito along Angeles Porac, Florida Blanca, Dinalupian Road. Makikita nyo sa aming kanan ay may palengke kung saan ako may pinagbibilan ng murang karne ng baboy at yung favorite namin longganisa. Mamaya pabalik, dadaan kami dyan para makapamalengke na rin ng ulam. Di ba multi-purpose ang ride? Pumadyak ka na, nakapamalengke ka pa. Bali, paglagpas lang natin ng palengke ay papasok na tayo dito sa kanto sa kanan. Papasok mismo sa town proper ng Gutan. So pagkatapos ng mahigit 1 kilometro mula doon sa linikuan nating kanto, kakaliwa tayo sa intersection na to. Tapos lulusong tayo ng ilog. What? Joke lang mga bossing. Lubog lang sa part na ito ng kalsada dala na nag-uulan lately.
Tapos ulit ng isa pang kilometro mga bossing. Kakaliwa tayo. Then, approximately 900 meters mararating na natin yung ating pupuntahan. Nga pala mga bossing, ang location po ng ating destination today is Barangay San Pedro, Florida Blanca, Pampanga. At eto na nga mga bossing, welcome to Gumain Dam. Gumain Dam was built and inaugurated on July 2021. It was a part of the National Irrigation Administration, also known as NIA's Rehabilitation and Improvement Project for the Porac Gumain River located at the western part of Pampanga in San Pedro, Florida Blanca, which was known as one of the oldest national irrigation system in the country, continuously providing irrigation service to the municipalities of Florida Blanca, Guagua, Santa Rita, and Lubao, Pampanga. At nang mabuksan na nila ito mga bossing, naging isa sa mga sikat na pasyalan ito dito sa Pampanga, lalo na sa mga siklista. Mas active ang Gumain Dam mga bossing tuwing hapon, lalo na pag magtatakip silim na. Dahil maganda din itong spot para panoorin ang ganda ng sunset at maraming food stand with lots of variety of food and drinks that you can choose from. Nakapagpahinga na at busog na ang mga mata namin ni Boss White mga bossing. Kaya, uwian na! Pero katulad ng nasabi ko kanina, dadaan muna kami sa palengke para makabili ng pang-ulam. Tara, samahan nyo kami. Ano kaya lang doon isa? Pili mo ko yung malaman ha. Okay, malaman. Kalating kilo lang po ba? Oo, kalahati. Oo, 200 na lang po. Sige, sige. Chachapin ba pa? Ha? Oo. Pabili na ng kalahati ng longganisa. Gusto nyo yan? Kanina na rin. Tsaka na nesis. Alright. One final task na lang bago umuwi. O yan mga bossing. Andito na tayo sa pinaka-exciting na part.
Isi muna ng pares bago pumadyak pa uwi. Dito ko natatapusin ang ating video mga bossing. Maraming salamat sa pagsama sa aming short week ride for today. Kaya kung nag-enjoy ka sa ating pasyal ride today, i-click mo na yung like button. Don't forget to subscribe kung bago ka pa lang dito at isabay mo ng notification bell para updated ka sa mga darating pa nating pasyal rides. Hanggang sa muli! Again, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng live to ride, ride to live. Bye-bye!